Today, I'm gonna share with you our 2-minute microwave banana bread, ang all-time favorite ng aming pamilya. So, kakailanganin mo ng a pinch of cinnamon, 1/4 teaspoon ng baking powder, 3 tablespoon ng oat flour. So, to make the oat flour, maglagay lang ng oatmeal sa blender. I-blend hanggang ito'y maging pinong. Then, paghaluin lahat ng dry ingredients. Next ay ang ating 1 super ripe mashed banana, 1 tablespoon virgin coconut oil, and 1/4 teaspoon vanilla extract. So, ilagay sa mug. Make sure ang mug ay ceramic. Ipasok sa microwave. Nakamax ang microwave. Then, 2 minutes. Orasan ng 2 minutes. Optional kung gusto niyo lagyan ng tsokolate. So, yan. Happy tummy!